Hi guys, welcome back sa akin channel. Today, magre-ready na ako sa winter. Papalit na ako ng winter tire. Kasi nga, this coming Sunday ay mag-i-snow na. So, yeah, it's time na magpalitan ng winter tire. So, dito sa Calgary, yeah, every season nagpapalit kami ng tires. May all season at may winter tire. So, yeah, nakasetup na yung aking floor jack at yung aking dalawang support na jack. Andun yung aking mga winter tire. So papalitan ko na siya guys bago pa umabot yung snow dito. So yun guys, yan yung mga gulong niya. And that's it. So meron siyang mga palatandaan tulad nito, rear left, doon to dati sa likod. So inana ko siya, nililipat-lipat ko siya every season para ma-rotate ba. So ito yung gamit natin guys, mas mabilis pag magtatanggal ka ng gulong. Make sure pala na yung direction ng gulong is ganito. So always look at this one, this station, para yung thread hindi masira. So yeah, mostly winter tire, meron silang rotation direction. So yan guys. Okay, so yung front part o side ng sakyan is tapos na, naikabit ko na. So yun na lang sa likod. So guys, ito yung torque wrench. Kailangan natin to sa pagpapalit ng gulong para hindi matanggal yung gulong habang tumatakbo. So sa ganitong sasakyan guys, ang torque niya is 90. So yeah, adjust natin 90. So that's 90 torque. So 90 na. Pag tumunog, yun na yun guys. Tignan naman sa kabila.
So yun guys, tapos na ang ating pagpapalit ng gulong. So yeah, ito yung mga pang all season. Then yung winter tire nakabit na natin. So ngayon, next one is make sure na tama yung hangin ng sasakyan or ng gulong natin. Meron ako ditong pang hangin. Guys, tapos na. Ready na siya sa winter. Yun lang, ganun lang kabilis. Basta meron kang mga gamit, hindi mahirap. Okay? So yeah, once again guys, thanks for watching, and please don't forget to subscribe to my channel. Alright, see ya. Bye bye, till next time.